Breaking news, Lieutenant General Ronnie Evangelista nagbitiw bilang superintendent ng PMA matapos makumpleto ang administrative investigation kaugnay ng pagkamatay ni Cadet 4th Class Darwin Dormitorio. So itong video na to ay ginawa ko bilang pagtalakay dun sa nangyari sa PMA noong isang araw kung saan ay namatay sa hazing si Cadet 4th Class Darwin Dormitorio after ng ilang months pa lang ng pamamalagi sa PMA. Talagang napakasakit nito para sa mga magulang na yung anak nila ay pinagkatiwala sa pamunuan ng PMA pero ganito yung kahihinatnan. Pero hindi naman natin dapat isisi sa pamunuan to ng PMA dahil alam natin na hindi rin naman nagkulang ang pamunuan ng PMA sa pagsasabi sa kanilang mga kadete na bawal ang hazing. Meron lang talagang mga upper class na matitigas ang ulo, mga magan kung tawagin, na talagang ang gusto nila ay makaganti sa kanilang mga underclass dahil ginawa rin sa kanila ito ng kanilang mga upper class dati. At ngayon nga, nung nandun na sila sa posisyon na kung saan ay sila na yung pinaka-senior, yun na naman ang gagawin nila sa kanilang mga junior. So ganyan na lumalabas na tradisyon minsan, pero hindi dapat. Ako man ay noong nasa serbisyo ay nakaranas din akong mahaze at yung mga kasama ko. So babalikan natin yon. Natapos na kami ng basic training noon sa Philippine Air Force. Then na-assign kami sa Clark Air Base para mag-undergo ulit ng another training. So doon naranasan namin talaga na pagmalupitan kami ng aming mga instructor. Nandyan yung patusok ulo ka sa mainit na asfalto ng Clark Air Base na kung saan ay kapag tumagal-tagal ay makikita mo talaga na mapapasok talaga yung alit mo sa sobrang init ng asfalto. Pakainin kayo dyan ng 10 counts tapos pag hindi na ubos ay ipatatapon sa basurahan ang inyong pagkain. At marami pang iba. Pero naparusahan yung mga gumawa nun. At yun din ang pinagpapasalamat namin kasi naging patas yung pagtrato sa amin ng pamunuan ng school na yon. Pagdating namin sa deployment, syempre first time nyo sa area, nandyan na yung mga upper class nyo na naghihintay sa inyo. At ganun na naman, nandyan na kasarapan ng tulog nyo sa gabi, gigisingin kayo, magpo-formation kami nandun sa likod ng barracks at pagbubugbugin kami. So ito yung nagiging kalakaran sa military. Hindi talaga tinotolerate ito ng pamunuan ng armed forces. Pero merong ilan talaga na mga upper class na magan. At ang gusto nga ay makaganti sa ginawa sa kanila ng kanilang mga upper class din. Kaso nga, ang nagiging problema, sumosobra. Uso na yung katayan, tinatawag. Pero pag sinabi naman na katayan, hindi yung sinasabi na literal na kakatayin ka. So, ibig sabihin nun ay punishment, maaaring in the form of exercise. At yun nga minsan ay may body contact na nangyayari. Hindi talaga may iwasan yan sa military. Kahit ako, naranasan ko yan. Kahit sino na dumaan sa training ay naranasan niyang body contact. At talagang hindi lang basta body contact.
Pero yun nga, ang masama nito ay kapag napasobra ito. Katulad nga na nangyari kay Cadet 4th Class sa Darwin Dormitorio. So nakikiramay po ako sa kanyang pamilya. Talagang napakasakit mawala ng mahal sa buhay sa ganung pagkakataon na napakalakas ng anak, napakalakas na kayang-kaya yung training, dun lang mamamatay sa kamay ng kanyang mga upperclass. Sana matigil na ito kasi hindi na basta yung nangyayari na ganito na nagbubuwis ng buhay dahil lang sa mga kasalanan ng ibang mga tao, dahil lang sa mga tradisyon na hindi naman dapat. So nangyayari pasa-pasa na lang ito eh. Sigurado yung mga gumawang ito kay Cadet 4th Class Darwin Dormitorio ay nakaranas din ng hazing sa kanilang mga upper class noon. Kaya ganito na lamang yung ginagawa nila para makaganti. Ang kaso nga lamang eh sumobra at hindi nila na nakita na yung ginagawa nila ay hindi na tama. So sana matigil na ito. At kaya nga tayo pumasok sa military ay para mabuo yung ating brotherhood. Pero hindi naman kailangan buuin yung brotherhood nang nagkakasakitan kayo. Although talagang normal lang yung may mga body contact. At nakakatulong talaga yon sa aking palagay para mas lalong maging compact yung pagsasama o yung bonding nyo na bawat miyembro o ng lower class mo. Pero yung dahil sa trip lang, dahil sa nakainom ka lang, ay magagawa mo ito sa lower class mo nang walang dahilan, eh pangit naman nata. At inaamin ko rin na nung kapanahonan namin, naging instructor din ako sa isang training at hindi talaga maiiwasan na magkaroon ng body contact ako dun sa aking mga lower class. Pero hindi dahil sa nang titrip ako, hindi dahil sa naranasan ko yun sa aking upper class noon. Ito ay dahil sa nakagawa sila ng pagkakamali sa training or meron silang na-violate na SOP. Bibigay ko lang na example, nung instructor nga ako sa isang training, minahuli akong tulog. So bilang punishment, ipaparamdam ko sa kanya kung ano yung naging violation niya. Kasi bawal na bawal talagang matulog kapag ikaw ay naka-duty. Hindi lang sarili mo yung nilalagay mo sa peligro, kundi pati na rin yung safety at saka yung security ng buong kampo na iyong binabantayan. So para magtanda ang taong ito, kailangan mo bigyan ng konting punishment. At ako man, nagkaroon din ng pagkakamali. Ganun din ang ginawa sa akin ng aking commander. So normal lang yung body contact sa hindi lang sa PMA kundi sa anumang institusyon na kung saan ay nandiyan yung brotherhood kagaya ng military or ng police. Pero ang masama nga dito yung pagsumobra na yung ginawa mo sa lower class mo at hindi na makatao. So doon pumapasok na yung hazing. Pero yung mismong body contact sa military or sa police ay sinasabi ko lang na normal yan. At ikaw na nagngangarap na maging sundalo or maging pulis, huwag mong asahan na hindi ka dadaan sa ganitong sitwasyon, lalo na kung ikaw ay nagkaroon ng isang violation. Pero dapat ay nasa lugar din or hindi sobra yung iyong matatanggap na punishment dahil ito ay hindi na makatao para sa isang nagtitraining. Sa pagbibitaw na ito ni PMA Superintendent
Lieutenant General Ronnie Evangelista, nagpapatunay lamang na ang taong ito ay kumikilala sa sinasabi na command responsibility. So, bilib ako sa inyo, sir. Saludo ako sa ginawa ninyo. At alam ko naman na hindi kayo nagkulang bilang isang PMA superintendent sa pagpapaalala mula dun sa day one na pagpasok ng mga kadete. Alam ko naman na nagkaroon ng lectures about this hazing problem na minsan ay nagiging kaugalian sa anumang military institution. Talagang ang pagkakamali lang ay nasa mga kadete. Sa kanila dapat isisi ito. Kasi hindi naman natin 24 hours na babantayan yung ating mga kadete dyan sa PMA. So may pagkakataon na sila ay nasa barracks lang at sila-sila lang mismo ang magkakasama na walang mga instructors. So sa pagkakataon yun, doon nila nagagawa kung ano man yung gusto nilang gawin. Kaya nangyayari itong hazing. So hindi dapat isisi sa pamunuan ng PMA ang pangyayari nito, kundi doon sa nakaugalian na maling tradisyon na hindi dapat sa pamamagitan ng lower class at saka upper class. Kasi itong mga upper class na to, sigurado nakaranas din sila ng ganyang hazing sa kanilang mga upper class dati. Pero mali. Alam kong mali. Sana ay magkaroon ng mas matindi na kaparusahan itong mga gumawang ito kay Cadet 4th Class Darwin na dormitory, upang sa ganun ay hindi na pamarisan pa sa mga susunod pang mga PMA class, upang makapag-isip-isip na itong mga papasok ng PMA na once na ginawa nila ito sa kanilang mga lower class ay meron silang paglalagyan. Yun ang dapat. Pero yung mismong mga tao na sumisisi sa pamunuan ng PMA, makinig kayo. Katulad ko na sinabi ko, hindi lahat dapat ibuntun ang sisi sa pamunuan ng PMA o kay PMA Superintendent Lieutenant General Ronnie Evangelista. Nasa mga kadete, nasa maling persepsyon ng mga kadete ang nangyari ito. So maling tradisyon yun. At alam ko lahat naman ng mga dumaan sa PMA ay nakaranas ng ganitong pagkakamali. Alam ko lahat naman ng mga dumaan sa PMA at sa lahat ng military institution ay nagkaroon ng ganitong problema. Pero minamabuti na lang na itago, dahil ang alam nila sa sarili nila ay normal lang ito. Pero kung sumobra na at buhay na nga ang naging kapalit, ay hindi na dapat itong gawin pa, or dapat nang matigil ito. So yun, dapat magkaroon ng mas mahigpit na batas sa mga gumawa nito sa kawawang kadete. Yan lang po ang aking reaksyon sa nangyari kay Cadet 4th Class sa Darwin Dormitorio. Muli, nakikiramay po ako sa inyong pamilya at kay PMA Superintendent Lieutenant General Ronnie Evangelista. Saludo ako sa inyo, sir. Tama po yung ginawa ninyo. Sana po ito po ang magsilbing daan upang sa ganun ay magkaroon po ng pagbabago, o mas magkaroon ng mas mahigpit na batas sa mga gumagawang ito ng mga kadete. So muli, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, pakisubscribe na lang, pindutin na rin yung notification upang updated kayo sa mga video pa na ating gagawin. At itong reaction video natin na to,
kung meron akong nalimutan or hindi ko nasabi, paki-comment na lang o paki-dagdag na lang po upang sa ganun ay para na rin sa kaalaman ng ating mga kababayan. Hanggang sa muli, ito ang inyong buddy, ang Supremo Vlogs, nagsasabi, maraming salamat po hanggang sa susunod po uli na reaction video natin gagawin.